Magandang gabi uli, Radyo Sir Bato at sa mga namumuno ng ating istasyon. Magandang gabi uli sa tatlong probinsya ng Dinagat Island, Agusan del Sur, sa San Frans, at sa Agusan del Norte. Batiin ko rin ang magandang gabi sa mga bagong halal na koordinator dito sa area. Especially ito kay Ma'am Mia at sa iba pa. Okay, narito na naman po tayo sa paghatid ng impormasyon sa sambayan ng Pilipinas ng pagbabago ng ating buhay ay darating na. Masarap itong pakinggan. Isang malaking pag-asa para sa mga Pilipino itong ating binabalita, itong hydrogen gas deuterium na dito lamang magukuha sa Pilipinas ayon sa paglathala nito ni Anthony Vihalog, isang Pilipinong dalubhasa. Para sa madagdag kalaman, mag-research kayo sa YouTube. Itong programang habang buhay na binipisyo ng mga Pilipino hatid sa inyo ng Philippine Deuterium Divine Wealth Association Incorporated. Sa kalaman ng lahat, sa mga bago dyan na nakapakinig sa ating istasyon o sa ating programa, association tayo, ang ating misyon ipaalam sa buong Pilipinas para malaman ng lahat ng mga Pilipino ng programang binipisyo na ito na magwakas sa kahirapan ng buong bansa naglalakbay ngayon sa inyong mga lugar. Nagsasagawa tayo ngayon ng malawakang membership mapping sa buong bansa. Hinahanap natin ang 70 milyon na Pilipino nangangailangan ng tulong. Kaya ikaw, kung ikaw ay kasama sa mga nangangailangan ng tulong, narito, huwag kayo mag-atubiling sumali. Ang target natin na mahanap o maging miyembro sa kalaman ng lahat, ang 70 million Pilipino, ito yung mga nangangailangan ng tulong ayon sa datos ng NIDA nga meron tayong 70% poverty line. Okay, ito yung ating target nga makuhang miyembro. Pag nakuha na natin ang 70 million, of course, magsara ang programa. Mag-close ang listing. Iintak natin ang ating mga miyembro. At lakarin natin ang pangalawang hakbang ang pagkuha ng lisensya para sa negosyo. Magninegosyo tayo ang ating korporasyon sa ating kayamanan. Ituloy natin sa isang korporasyon ang ating asosasyon kasi ayon sa batas, allowed po, allowed ang isang association, lalo na tayo ay NGO, allowed tayo na magporso para sa isang negosyo at ito ay isang ayon sa ating uh, bylaws and articles of incorporation. Kaya legal po yung ating mga hakbangin at ang ating operasyon. Okay. Bakit natin isara ang listing pag na-target natin ang ating target na 70 million in need? Yung mga nangangailangan. Mag-close tayo. Naulit ko na ha isara at pag itoy nagsara na pasinsyahan sa mga hindi kasali hindi na kayo pwedeng humabol Iintak natin ito kasi purso tayo sa pangalawang hakbang kung meron mang pwedeng humabol siguro yung mga anak na lang sa mga miyembro na nagiging incorporator ang tawag dito mga descendants maliwanag ha unawaing mabuti Okay, paano ang ating pangakong binipisyo saan galing? Uh, Ulit-ulitin ko ha sa mga baguhan dyan. Pag nag na yung ating negosyo ng hydrogen gas, ayon sa bata sa 60%, mapunta sa ating gobyerno para maligtas natin ang ekonomiya ng ating bansa. Total private investor naman tayo. Karapatan nilang bigyan tayo ng permit ang 40% na ating kikitain ay dito manggagaling ang binipisyo buwan-buwan. Bakit buwan-buwan? Walang pagkaubos ang ating kayamanan. Habang may sumisikat na araw, ipapaliwanag ko sa inyo ito sa ibang paraan. Ito ay phenomenal process. Produkto ito ng kalikasan bigay ng Diyos sa mga Pilipino. Kaya buwan-buwan po at habang buhay, habang may deuterium sa ating karagatan, habang may sumisikat na araw at lumulubog sa kandura, sa kanluran, walang pagkaubos. Kaya habang buhay ito na binipisyo, unawain nating mabuti. Okay, tanong. Paano naman naging may-ari ang ating mga miyembro ng ating asosasyon pag tayo ay naging korporasyon na. Napakasimpleng kasagutan. Siyempre, meron kayong investment. Ano yon? E eh, yung 100 pesos. At bukod sa membership, promise, wala nang kasunod pa. Okay. Kaya pakiusap sa mga Pilipino na nito. Sumali kayo, buong pamilya. Isang ID, isang slot, isang numero, isang slot. Kung ilan ang membro ng pamilya, isama mo na. At alam ba niya kung sino una niyang isama? Ang inyong kamag-anak. Mga anak, of course. Mga anak, pamilya, siyempre, ang susunod ang iyong kapitbahay, ang susunod ang iyong mga kaibigan, at ang susunod ang inyong mga kaaway. Mahalin natin sila para mananaig ang pagmamahal. No? Bakit nga ba kailangan natin itong gawin? Pilipino po sila. Baka dahil dito, sa pagmaritism sa kanya, bati na kayo. Joke lang po, no? Okay. Kay habang bukas pang ating programa, huwag magatubili. Tanong paano sumali sa programa ng PDDY, simple lamang. Wala tayong application form. Kuha lamang kayo ng numero o control na number na kukuha sa isang ID card at Hawak ito ng ating mga coordinators na nagkalat ngayon sa buong Pilipinas. Huwag tayo pagkamalang scammer. Bakit po? Pagbigay ninyo ng inyong membership fee. Matik kaliwaan. Kuha mo kaagad at bit-bit mo na kaagad sa iyong mga kamay ang iyong ID na may control number. Once lang ito, hindi renewable, Once nga mahawakan mo na ito, ingatan mo kasi buong buhay, ito na po ang iyong numero. Ito yung palatandaan na ikaw ay isang beneficiary yun na. Future mo na, sigurado na. Kaya isang bisis lamang kunin ang numero na ito. At ito'y habang buhay mo ng pakinabang. Kaya huwag mag -atubili. Ang membership natin, very minimal. Actually, kulang pa yan sa gastos na iyong ID card. Napakamahal po ang mga materialis. Okay. Bakit na makailangan ID card? Sagutin ko ulit ha. May XC lamang. Of course, susasyon pa tayo. Non-profit. No income. Wala pa tayong negosyo. Kaya huwag mo na kayong umasa. Don't expect too much sa 100 pesos ninyo. Asahan lang ninyo. ng ka ito. Well tapos na po ang kahirapan mo at kahirapan ng ating bansa. Okay, dako tayo no sa ating topic. Hydrogen gas business isang malaking proyekto, tama ba? Kaya ang tanong kaagad sa ating mga kababayan na malikot ang mga isipan. Saan galing ang puhunan ng proyekto? ang proyekto na ito hindi basta biro, no? Pag sinabing hydrogen, isip agad nila trilyones. Gayong walang pera ang Pilipinas. Saan kukuha ng pera ang PDDY? Nga kung hindi ito nakuha ng Amerikano noong 1987 na mayroon silang trilyones, Pilipinas pa kaya? At PDDY pa kaya? Isang asosasyon lamang? Actually, pinagtawanan tayo sa iba diyan. Wala kong pakialam sa inyo. Kung makita ng inyong pangunawa, stick na kayo. Basta ito, pag nagsara, I'm sorry sa mga hindi kasali. Okay. Tanong number to. Sino mamumuhunan sa inyo? Sino mamumuhunan sa proyekto na ito? Pangatlong tanong sa mga magkikitid ang utak. Saan galing ang pera ng puhunan ninyo? ito mga tanong na ito ay ibitin nyo kayo. Habang na explain ako, unawain ninyong mabuti, alam ko unti-unti ninyong sa aking explanation pa lang habang lumalaod, makukuha ninyo ang tamang kasagutan. Hindi ko na kailangan isasahin. Ano? Ito ang paliwanag. Intindihin ha, ha para habang nagpapaliwanag ako sa tingin ko, makukuha niyo na ang tamang kasagutan. Dako tayo sa topic. Okay. Okay. Iniwanan ko sa inyo ang katanungan, ang topic ko kahapon sa inyo ay ang binutasan ang kalikasa ng kalikasan ng buhol. At dinala, aha, pagbabalik tanaw ha, pagbabalik tanaw tayo sa aking episode kahapon. At dinala ang deuterium, dinala ng kalikasan ng hydrogen gas deuterium sa Rapitan City. At sinasabi ko rin sa inyo, na ito ang kanyang huling destinasyon. Maliwanag ha? Ngunit bago dumating ang panahon, bago ito makarating sa Dapitan City, balik magbalik tayo ng kaunti. 20 years ago, actually, inihanda na ng Diyos ang Dapitan City. Paano? Gamit ang mga mataas na makapangyarihan sa bansa, mga pangulo katulad ni Diosdado Macapagal noong 1963 at ni Ferdinand Marcos Sr. 1973 gideclare nila ang Dapitan City na isang banal na siyudad. Preparation po ng panahon. At pinagtibay ni Jose Rizal ang Dapitan City na naging kanyang tahanan alam ninyo, sigurado ako ha, ito ay hindi, ito ay kwento lamang natin pero may katotohanan. Pag sinabi kasi natin nga tirahan niyo Jose Rizal Dapitan City, ando ang kanyang bahay. Yang sa Kalamba, Laguna, hindi po niya bahay yan. Bahay nung kanyang mga magulang. Diyan lang po siya lumaki. Pero ang talagang bahay ni Jose Rizal ayon sa history, Dapitan City. Congratulations sa mga Dapitanos. Okay. Pinagtibay ni si Rizal ang mga pangyayari. Pag -apak niya sa Dapitan City, ramdam niya ng kanyang, kung paano niya ito naisip, ano, yung kanyang kaluluwa o yung kanyang well-being. O dikta ng Diyos sa kanya, sinabi niya, Mindanao is the land of promise. Hindi niya sinambit habang siya ay nandirito sa Luzon. Sinambit niya ito pag apak niya sa barangay Santa Cruz sa Napitan City alas 7 ng gabi. Okay. Ano ang istorya nito? Ito ay hindi ibig sabihin malas yung mga taga Luzon ha. Mapalad ang Mindanao. Hindi ganun yon. Para ito sa mga Pilipino. Para sa lahat ng mga Pilipino. Ah... Uh, hinihimay-himay lang lamang natin ang mga pangyayari. Ang ibig sabihin nito, ito pa pangyayari, no? Nag-udyok o nagdikta sa atin na hindi pa panahon ng surigaw. Malayo pa. 1986 1997, nung makita nila ito ni Marcos at ni Cory at ng OPEC, bakit natin mariin? na sinasabi ngayon na panahon na kung hindi pa panahon nung oras na yon ni Marcos, ni Cory at mga Amerikano. Okay. Ito no, ang Surigao hindi ang tamang panahon o tamang lugar na ibibigay siya. Ang dahilan, alam ba niyo ang dahilan sa history ha, history ang dahilan bakit na failure ang operasyon ni Madam Cory at ng Amerikano? Itong tinatawag na 14,000 PSI. Itong PSI na ito, pound per square inch, matatalino ng mga engineer dyan, magtanong kayo, hindi ito bero na pressure. Isang square inch, napakalitang square inch ha, 14,000 ang bigat Another square inch, 28,000 ang bigat. Another square inch at another square inch pa, iang eh lawak ng kargata ng Surigao. Kaya yung 14,000 PSI, kahit po bulldozer, ang ihulog natin sa Surigao. Kayang-kayang UPN sa 14,000 PSI. Ito yung dahilan na hindi na pag-aralan ng mga Amerikano ang pressure ng Surigao. Kaya po, failure ang operation nila ni Madam Cory Aquino. Ang Surigao, isa lamang itong entrance mula sa Mariana's Trench pag-apaw nito na may lalim nga 11.5 kilometers pagpuno na yung Mariana's Trench Umapaw ito at pumapasok sa Surigao na may lalim, mababaw ng kaunti, 10.5 kilometers. Okay. Kaya ang galaw ng kalikasan nagpapatunay kasi itong Surigao ay talagang pinagtatakhan, no? Ito ay naglililo. Sa buong Pilipinas, ito lamang Surigao ang naglililo. Okay. At ito hindi maintindihan o maipaliwanag ng sukat ng mga kaalaman ng mga tao sa where out there. Maliban sa mga siyentis na nagpapaliwanag na ang Surigao ay entrance from Mariana's Strains bagsak sa Surigao. Okay. So ang totoo, ang Surigao isa lamang entrance. Sa pagkahinog ng panahon, naglalakbay ang Joterium at dinala ito sa Aurora Province. Meron kayong papagita sa inyo ng mapa. Tayo ay nasa radio station. Kaya sa mga taga radio station na kikinig lamang sa audio, hindi niyo ito makikita. Pero si upload ko ito sa aking YouTube channel. Sa YouTube channel makikita ito. Kaya sa mga nakakarinig diyan, puntahan niyo ang YouTube channel ni Ate Dina, i-research niyo ang PDDY Secretary and then i-open ninyo i-click ninyo hanapin ninyo ang uh, PDDY advocacy Radyo Serbato day 12 makikita niyo itong hawak kong mapa itong hawak kong mapa ito yung nagpapatunay na ang Joteryum wala nasa Surigao okay ito ang ito yung mapa no paliwanag ko sa inyo kung dito ang Surigao, ha, kung dito ang surigaw, entrance, naglililo, isang mahabang kanal na 868 miles. Mula sa Surigao, dinala ito ng kalikasan, dito sa pinakamalayo, pinakadulo ng 868 miles, ito yung Aurora Province. Banda ito, no? Dito ito sa Pulilio Islands, Aurora Province. Ito ay kanal na mahaba. Ang 868 miles na pagkahaba kasang isang milyahe, 1.6 kilometers. Halos sakop nito ang buong kalupaan ng Pilipinas kung pagmasdan ninyo itong ating mapa. Ngayon, may mga porsyon kasi kanal ito, nga may 52 miles ang lapad, tatlong milyahe ang lalim, ang laman nito ay 85 million bariles, may porsyon nga pumunta ito sa Ligaspi, sa Samar, sa Leyte, at sa Bohol. Pagtambay ng Bohol, binutasan ng kalikasan ng Bohol sa so, paglindol ng magnitude 0.7 October 15, 2013, nabutas ito sa pag ng P-Box. Pumunta ito dito sa Sikihor. No? Ipaliwanag ko na kung bakit siya lumulubog, tumagos. Mas malalim kasi ang buhol ng 12 kilometers kaysa Surigao na 10.5. Mas malalim pa nga ito sa Mariana's Trench. Pagpasok ng Sikihor, tumago sa Napitan City sa Sambuanga del Norte. Ganon po ang nangyayari. So, ating pag-usapan paano siya makukuha sa Napitan City kung ngayon nga sa Surigao hindi siya makukuha dahil sa 14,000 PSI. Okay. Balikan ninyo, no? So, mag magkita sa mapa, balikan ninyo ang aking YouTube channel. Puntahan niyo ang Radio Serbato, Pidiriwad Bukasi, ah uh, episode day 12. Okay. So, ito yung scenario. Actually, ang Dapitan City sa pinakamalayo na kanyang narating, mababaw na. At dito sa Dapitan City, nakaimbak ang Joterium na sobrang tining. Parang ilog habang dumadaan sa mga sinasala siya ng kalikasan. Napakalinis. Kulay pink na actually ito eh. Sobrang tining. Ibig ang mga makapag makapagbanipesto nito na nagbabago ang kulay ng ano, ng kargatan ng Dapitan City. Okay. Ibig sabihin, mababaw na siya, sobrang tining, tining at sobrang hinog, no? Tining ng kalikasan, at ng tining ng panahon. Kaya bigyan ko ng example, kung baga sa Bungang Bangga, dito sa Dapitan City, manibalang na, kalab kalabangaan pa ha, may inaantay kasi ang Diyos sa langit na isang kaganapan upang mahinog ng tuluyan ang mangga at maari na nating kainin ang bunga nito na napakatamis at napakasarap. Ito ang kinantay ng Diyos. Sa mga hindi niniwala, wala kong pakialam sa inyo ha. Ganito lang yun. Ibig ng Diyos na wakasan ang diskriminasyon na namamagitan sa kanyang mga anak na Muslim at Kristiyano parihong Pilipino. Kaya sa parang surigaw, wala pa ang aksyon na ito kaya hindi pa panahon doon pag naganap at mangyayari na ito na magkasundo na ang dalawang lahi sa anong paraan, gawing pamilya ang buong Pilipinas nga nagmamahalan. Yan ang tamang panahon na ibubuka na ng lupa ang kayamanang ito para sa kanyang mga anak. Para maganap ang lahat ayon sa kanyang plano. Ang kayamanang Joterium para maganap ang kanyang plano, hinati niya sa dalawang lahi, kalahati Dapitan City at ang kalahati nito dinala sa Olotanga, Sibugay, isang isla sa kalagitnaan ng Sambuanga del Norte at Sambuanga del Sur. Patunay nito. Manood kayo sa YouTube. Nagliliyab na ang mga ilog, balon, sapa at kusang lumalabas ang apoy sa mga kalupaan, sa agusan, sa Cotabato, sa mama sa pano at iba pang lugar sa Mindanao. Okay. Ang pagkabuurang dalawang lahi ngayon nagsimula na. Ang plano ng Diyos nagsimula na. Kaya mariin kong sabihin sa inyo, panahon na! Panahon na! Panahon na! Malapit ng mabuo sa Pilipinas as ang Muslim at Christian. Nagsimula ito sa dalawang tao. Congratulations sa dalawang magkaibigan, Sir Dato Ting Munip Amirol at kay Pastor Pasyo Bulawan Muslim at Kristiyano. At mabilis ang pagkalat ng advokasyan ito ngayon sa kamuslima natin hanggang Mimaropa. Kagabi binasa ko yung matordinator. Marami pa. Ito, ang tamang hakbangin. Buhin natin ang Pilipinas para maging isang pamilya. Dito, sa PDDY, isang asosasyon. Habang asosasyon pa tayo, hindi pinag-usapan ang iyong relihiyon. Hindi natin mag-usapan. Kung anong tribu ka kung anong kulay ng iyong balat. Maputi ka man o maitim ka man nga taga bundok o may lahi kang Amerikano, ang importante dugo mo ay Pilipino. Hindi pinag-usapan natin ang sekta, excuse me. Wag hindi pinag-usapan nito yung sekta, kung anong sekta ka? Huwag mong dalhin sa PDDY kasi asosasyon tayo. Narehistro tayo bilang asosasyon. Huwag pag-usapan nga ako ay ano ba? Ako ay Katoliko, ako ay Muslim, ako ay Kingdom of God. Ako ay hindi yan usapin sa PDDY ha. Association tayo ng ating pinag-usapan pag-asa ng mga Pilipino at pagbabago ng ating buhay. Excuse me sa mga sekta. Hindi pinag-usapan ang ating PDDY na religion and sectarian non-political ang ating pinag-usapan dito ay ang ating pag as uh, ang ating dugong Pilipino. Ako ay Pilipino. Okay. Iligtas nating sabay-sabay ang kayamanan sa mga kamay ng dayuhan. Yun po ang ating pakay. Kaya gawin natin ang isang malaking pamilya. Okay, balikan ko ang aking katanungan. Bakit wala sa Surigao ang operation? Dahil hindi talaga ito makukuha doon ang pressure ng 14,000 PSI hindi kaya kahit anong kasangkapan, kahit ng mga Amerikano noon, hindi po nila kaya kahit meron silang trilyones, hindi nila ito makukuha. Ito ay makukuha sa tamang panahon. Okay, ulitin ko sa mga gusto makita mag ang mapa, balikan ang aking YouTube channel. Tuloy tayo. Okay, makinig kayong mabuti ha. Hindi talaga ito makuha. Doon. Sa, ang oras paparating na po. Ngayon ay makukuha na. Okay, no. So, mariin kong sinasabi na panahon na. Itong pagkabuo ng isang pamilya ng non-religion, non-sectarian, non-political, ito yung udyok na magkukuha ang deuterium sa Pilipinas. Balikan ko ang katanungan, bakit wala sa Surigao ang operasyon? Dahil hindi talaga ito magkukuha doon, ang pressure ng 14,000 PSI, lilinawin kong muli ha? Hindi kaya, kahit kasangkapan ng mga Amerikano, hindi kaya. Ito ang nangyayari, paano siya magkukuha? Itong mapa na hawak ko, puntahan ninyo ito ali ha? Balikan ko ang mapa. Ito ang Surigao, 14,000 PSI. Kung dito ang presyo, 14,000 PSI habang naglakbay ito, nag-iiba ang pressure habang lumalayo. Kung 14,000 PSI dito, dito sa Aurora Province, iba na. Habang napasok sa Ligaspi, sa Samar, sa Leyte, nag-iba ang presyo habang napasok siya sa Bohol, nag-iba ang presyo habang pumapasok pag Kabutas ng buhol, napasok ng Siquijor, napasok ng Dapitan City, nakaimbak dito. Okay, sa layo ng kanyang nilakbay, nag-iiba yung pressure. Bawat lugar, iba-iba yung pressure. Kaya kung dito sa Dapitan City, halos wala ng pressure. Dito nakita ito ng mga Arabo, wala ng pressure. Kung hindi makuha dito, medyo makuha dito, medyo sa mga lugar na nagbabago ang pressure, sa Dapitan City na halos walang pressure, makuha na siya at mababaw na siya. At ito pa ang good news, habang dinala ang kalahati sa Muslim area, dito makikita natin na bumuka ang lupa, nagliliyab ng mga balon. Okay, pinag-usapan ni Jika hindi maiintindi nila kung anong klasing bakit nagliliyab ang area na ito. Sabi nila methane gas. Hindi po methane gas. Ang methane gas galing sa basura. Marumi dapat eh iniinom nila ito. Nang sasaing, naliligo, wala silang sakit. So, inaantay na lamang 'no ang panahon ngayon na kung ang panahon ngayon na may pag-usapan pa tayo. Sino ang minsahero ng Diyos na pinadala para malaman natin na ngayon ay panahon na malaki ang konektado nito sa lahat ng pangyayari sa buong mundo? Panahon na po nga magkukuha. Inantay na lang natin nga mabuo malaking pamilya sa Diyos nga may pagmamahalan, yun ang susi. Gininto ang programa pati na makinabang ang lahat sa ating Joterium na ito. Okay, minuto na lang tayo. Bukas, mag-usapan natin sino mga minsahiro ng Diyos na pinadala para ipaalam sa katauhan na panahon na nga buksan ang Diyoteryong. Nasagot ko na ba kayo? Bakit wala ang operasyon ng Diyoteryong sa Surigao? Hindi pa panahon at hindi kaya doon kaya binigay to ng Diyos sa Dapitan City, mababaw na sa Lutanga, Sibugay, lalong ibinuka ng lupa tagapagmana na lang ang iniintay bukas muli maraming salamat maraming salamat Bato, sa pagkakataon na ito at hinihimok ko yung lahat balikan ninyo ang aking Youtube channel para sa mga karagdagang katanungan at paliwanag and please like Share and subscribe na rin at idina magandang gabi.